Ano man anak po ang pagkakasaya namin sa isa, na mapatawad mo kami. Sana kung saan ka man naroon, sana maging maayos na makapiling ka ng ating Panginoon kahit ganyan ang ginawa mo. Tinitin mo ang sarili mong buhay kahit po napakasakit lalo na sa akin nagkapig. Naiyak na yung dalawa. Kaya gawin ko po niya. Kahit po ano na pag naalala ko po ang pag-gagawa ay napasok sa aming tahanan. Naroon pa rin po ang ano ko kung bakit, ang tanong ko really kung bakit ganun po ang nangyari. Lagi nyo tatandaan may isang tao na handang gawin lahat upang magbago. Handang tumulong sa hirap ng mga tao mabait. May takot sa Diyos, ngalan niya Red Nobino. Di niya papabayaan, lagi lamang nandito at... Yon, good morning mga kalingap. Nandito po tayo sa isang barangay sa Talubatib. Ano po? At ito po ay masyadong malungkot na pangyayari sa buhay. Kasi sa hindi inaasang pangyayari, yung anak po ni nanay ay tinapos niya yung sariling buhay, no? Nagpakamatay siya at si nanay ay nagdadalumati, no? At hingan lang natin siya ng ilang katanungan dahil sa kanyang pagdadalamhati. Nay, good morning po. Ano pong pangalan niyo, Nay? Junaline Villagarcia Gatcho po. Junaline Berna. Junaline po. Junaline. Yan, si ma'am, si Ate Junaline ay nagdadalamhati dahil sa sinapit ng kanyang anak. Nay, tanong ko lang po, ano pong nangyari kay, ano pangalan ng anak niyo? Marvin po. Si Marvin. Ano pong nangyari ba kay Marvin? Ano po, nagdikti po dito sa aming bahay. Pinalis lang po ako, ay nagtatahi po ako dun sa tiyain ko, mga isang oras po. Kinauna ako nung isa kong binatilyo, at ang sabi niya, akala ko nga po nag-away yung magkapatid. Sa dahil sa cellphone, at wala po sariling cellphone yung anak ko na nagpakamatay. Ay di, ano po, sabi ko, anak ko, anong nangyari at bakit diyan ka mama? Si kuya, nagdikti, ay di, ano po, ang kagad po ako umuwi dito sa bahay. Di ganun nga po, inaagaw-agaw na sila ng mga kamag-anak namin. Tapos, inano ko pong dalhin pa sa ospital, kaso lang po, hindi na talaga umabot. Ano pong, ano, sa tingin nyo naging problema niya? Hindi ko po lubos maiisip kung anong pinaka, pero po, bago po siya nagpakamatay, may mga message po siya dun sa girlfriend niya na ginawa lang daw, sana di nakita nakilala, ginawa mong lang miserable ang buhay ko. Yun po ang sabi niya. Tapos, baka nag-away sila po, ano? Yun po ang sabi, nag-away daw po sila. Tapos kinipilit na po nung araw na yun na papuntahan dito yung girlfriend niya. At siguro po, para magkausap sila, yun naman pong girlfriend niya, may trabaho at nag-aaral po yun ay nagtrata, nagsasideline magtrabaho, nagkikatering. Ay di hindi po nakapunta yung girlfriend niya. Ay siguro po, ang ano niya sa sarili niya, wala siyang kakampi, wala siyang makaramay sa panahon nga, ganun po. Para po siyang maglahalo-halo ng ano niya, press niya, dahil may inaano po yun sa amin na may nasakit po talaga sa dibdib niya, kaso hindi po namin napachikapan. Para po maanahan siya. At sabi po nung pinagamutan niyang albularyo, sabi niya ay ICU daw po at baka may ano sa puso. Ay dahil po sa kahirapan, hindi namin anong mapachikapan yung anak ko. Sobrang sakit po. Gawa ko nga po ang lahat ng paraan para kami mabuhay. At sa pagpaparaw po dyan sa mga tiyahin ko, nagtatabas nga po ako dyan sa kabilang ilog na yan. Nakasama ko pa yun ng dalawang araw yung namatay ko yung anak. Ganong kabait po si Marvin Pasar para sa inyo na yun? Mabait po, hindi po yung paraimik. Hindi po siya na ano lang sama ng loob sa amin. Parang ano po, pag siya ginagalitan ko, hindi na lang po yun naimik. Saka sa sobrang bait po, kahit barkada po niya, ramdam po namin na marami nagmamahal sa kanya dahil nakaburol po siya. Ang dami pong nakirama sa pagkamatay niya. Madami pong nangihinayang at dancer po, kaya yung anak ko nagbla-blog din po yun. Nag-ano po, nagsuskukong po siya sa sarili niyang kanta. Anong, kung mensahe po, anong mensahe niyo kay Marvin bilang
huling mensahe po sa kanya, baka nandito pa siya, sa, hindi pa siya nakaalis. Ano man na po ang pagkakasala namin sa isa, mapatawad mo kami. Sana kung saan ka man naroon, sana maging maayos na makapiling ka ng ating Panginoon kahit ganyan ang ginawa mo. Tinitin mo ang sarili mong buhay kahit po napakasakit lalo na sa aking tagkapig. Iiyak na yung dalawa. Kaya gawin ko po na. Kahit po ano na, pag naalala ko po ang pag-block boy, napasok sa aming tahanan. Naroon pa rin po ang ano ko kung bakit, ang tanong ko, pili kung bakit gano'n po ang nangyari. Wala naman po siyang sama ng loob sa mga kapatid, magulang? Ay ano po, pag sila po ay nag-aaway, sabi nga po nung kapatid niya at nung magpapaskuhin, nag-aaway po sila dahil sa cellphone at ginamit nga po nung sumunod sa kanya yung cellphone. Ay nag-uwi po dito, hinahanap ang pala naman po na itabi dun sa bahay ng mama ko. Ay sabi ko nga kay dun po sa sumunod sa kanya, hanapin na lang ninyo ng maayos at makukuha ninyo yun. E ganun po, nagkaayos naman po sila nung Pasko sa kanong bagong taon. Naghingi sila ng sorry. Kaya ang post po nung kapatid niya sumunod sa kanya, "Kuya, saan ka manaroon? Masaya na rin ako dahil bago ka nawala, nagkaayos tayo." At di po nga doon sa mga tiyo niya, naghingi siya ng pasensya bago siya matay. Kaya po yun ang inaano ng mga tiyo niya na hindi daw po nila akalain na mangyayari kay Marvin. Para kung saan po yung sinyalis na rin po nagpapaalam mga po. May mga ano siya, mga sign nung bago siya nagginawa po ganun po. Tapos ay matrabaho po yun sa Laguna. Doon po sa kasama doon sa barkada niya na kaklas niya nung ano, nung grade 12 po dyan sa may paano mga po dyan sa may terminal. Sabi po niya, sabi niya sa akin, "Mama, masama ako kay Lister, mga pizza 15 niya, padadalahan niya ako ng pera." Tapos sabi ko, "Bahala ka." Tapos ay dinong po nakakuha na siya ng NBI sa Capel Health, magkasama yung mag-girlfriend na yun. Sa pagdating niya dito, "Mama, baka may nahiram ako kahit porsyentuhan, hiraman mo ako." Sa kititingnan ko hanggang sa dyan po ako nanghiram sa tinatabasan ko. Sabi ko nga po, kung pwede makautang porsyentuhan, sabi na po nung biyain ko, ay huwag mo na ning porsyentuhan. Kumbaga, pag may panahon katabasan mo na lang para hindi ka na mag-alam may utang ka. Ganun po, binigay ko sa kanya yung 1,000 hiniram ko at para po makakuha ng barangay clearance. Sabi ko, pagkakuha mong barangay clearance, magkuha ka na ng police clearance. Sabi niya ay, sa kanila lang kanyang mama at 18 na rin pala niya kumakalilis at iintayin ko yung ibibigay ni Raisa nung pong girlfriend niya. Ay, sabi ko, ipahala ka. Tapos binalik nga po niya sa akin yung 500. 500 lang yung nagastos niya nung pagkuha ng barangay clearance saka kung ano pa po inano niya pinagpagastos. Ang binalik po yung 500. Sabi, "Diyan muna niya, Mama, itong 500 at iintayin ko na lang yung kay Raisa mga pizza 18 pa daw po ang sahod ng girlfriend niya." Ay, di binawali, wala ko na po. Sabi ko, ipahala ka. Di ganun nga po. Nung araw na yun, nandito po kami hanggang alas 12 na nandito po sa bahay. Tapos ay di, ganun na nga po ang nangyari. Tawag nung anak kong binapilyo. At ang ano po, nagpabili pala ng isang bilog bago siya nagbikti. Ah, uminom mo na siya. Po, ang sabi daw dun sa binapilyo kong anak, huwag daw sa akin sasabihin. At ang base sa kwento nyo, yung mensahe niya sa girlfriend niya? Opo, yun po ang nabasa ko. Hindi ko po natanong sa kanya. Isang cellphone nga po ang ginagamit namin. Binabasa ko po yung chat niya doon sa girlfriend niya. Wala mang ka-reply yung girlfriend niya. Hindi man pala po nahawak ng cellphone at may trabaho nga. Ay, di sabi niya, ano yung sabi, kung kailangan ka lang kita sa panahon na down ako. Di sabi niya, down na down siya. Tapos, sabi niya, inuunaw pa ang pansarili mong kaligayahan kaysa sa akin. Ganun po ang nabasa ko. Tapos sabi niya, wala kang kakarikwentang girlfriend. Hindi na lang kita nakilala at naging miserable ang buhay ko. Ganun po ang nabasa ko. Hindi ko po sa kanya natanong yun. Yung panahon na yun. Ang natanong ko po sa kanya at nabasa ko yung chat niya dun sa ano, kaibigan niya sasamahan. Niya, "Pre, hindi pala ako mapapahiram ng pera." Sabi niya, "Pasensya na pre at ano, nagkaroon ng emergency sa bahay." Ganun po ang sabi ng Esther na kabarkada niya sa asamahan. Sabi ko,
sa ang chat po niya, sabi, sige pre, mahiram na lang ako sa iba, saka may inintayin niya akong pera kay Raisa. Yung sa girlfriend niya, nagkot sa 18 adan po ang sahod. Ay, ganun po, binaliwala ako. Tapos, ay, di ko po sa kanila parang talaga yung tukol din sa chat niya, din sa girlfriend niya. No, what? At paano po, sanay man ako pag minsan pag nag-discussion sila. Nagkakaano naman po, nagkakaayos, at 6 na taon naman na sila. Minsan nga, dito na tutulog yung babae. Pag nagkikatering po yung babae, sinusundo niya. Dito na natutulog. Ito bago lang ito, Nay, no? Kahapon lang nilibing? Ano po, nung Linggo. Nung Linggo? Okay. Ano, Martes ngayon, no? Kahapon po siya nag-ikasyam. Oo. Oh. So, 3 araw pa lang yung nakakalipas. At masakit na masakit kila nanay. At siyempre sa mga kasama natin na sasaktan din sila. Si Kapromde at si ano. Mabigat na bigat ang kasawang ko. Mabigat na. Trinatrabaho ko na lang. Hindi lang magulang. Sige na. Sa biglang pagkala. Ilang taon mong kasama, pinaghirapan, ano? Apong sanggol na mamatay, eh, grabe na po ang sakit, lalo. Oo, yun, lalo na yung pinalaki mong ano, ano. Nay, ako po si Red Noveno, kasama ko po si Kaprom Di Vlog, tsaka si Kuya Brooks. At babalikan ka po namin para masuportahan ka namin ang mga pangangailangan mo dahil nakikiramay kami sa nangyari sa inyo po. Salamat po sa inyo. Talagang gano'n, Nay, wala naman dapat sisihin, Nay, ano? Talagang ano po, ang sabi nung ano, magpamag-anakan po, huwag mo kanyang sisihin ang sarili, Nay, pang ano lang po yan, pang ilang ano lang. Galitan mo man niya yung anak mo, oo, natural na galitan mo para sa kabubuti niya lang. Ibigay din sila, mo, ano. Talaga po, mabigat sa galitan po. Ayan. Kahit mabalikan ka namin ng pagbigas man lang o grocery, Nay, ha? Mabalik kami. Maraming salamat po. At wala akong salitang masabi dahil ramdam ko yung bigat na nararamdaman ni nanay, hindi pakiramay. At ito po ang bahay nila na makikipag-ano lang si nanay, tabas po ng pang kabuhayan, ano? Naglalabada po kayo. Ayan. Nay, babalikan ka namin na. Nay, gusto ka lang namin ma-comfort, no? Yung damdamin mo. Hingi tayo ng advice sa mga kasama ko. Unahin natin kay Kapromde. Ano masasabi mo Kapromde kay nanay? So yun po mga Kalinga, palagang sobrang nakaka-relate po ako kasi halos yung anak ni nanay, siyempre may anak din tayong lalaki. Siguro kung hindi naman sa ano, kumbaga pin natin kung ano yung nararamdaman ni nanay. Sa unang-una na yun, nakikiramay po kami in behalf of my our team Kalingap. So nakikiramay po kami. Basta laban lang na yun, ha. Pilitin mo po na kalimutan na nangyari kasi kahit balibalik ka rin po natin, hindi na po maibabalik po yung dating buhay na nakigising na ninyong dalawang mag-ina. So ma-advise ko lang po sana na tatagan niyo po ang loob niyo. Lagi po, huwag po kayo makalimot na tumawag po sa Panginoon dahil po dyan po tayo makakakuha ng lakas para makalimutan ang lahat at manumbalik po ang lahat po ng kasiyahan mo kung hindi pa namamatay po yun at anak. At nabalitaan ko na ito po ba yung anak po ninyo na si Marvin, eh kaklase po ba ni Ruan? Ni Ruan? Ito, kasi yung mga klase po niya. Kasi po si Ruan, dito po sa Talubatid. Ayaw po dyan po yung yun, nabalitaan ko na si yung anak niya na si Marvin, yung kung natatandaan niyo po mga Kalingap, yung binilag ko po na yung 3 bata na nanay na nagbikti, ngayon yung kapatid po yun saka po si Marvin ay magkaklase. Coincidence. Diyan, opo, nagbarkada din daw. Kamara. May parang napapansin ko po dito sa lugar na to, parang halos sunod-sunod po yung nagbibikti. Sa nga po, ano po kayang dahilan kaya, ano? Pero anyway, dun na huwag na natin alamin. Mahirapan. Si Kuya Brooks. Kuya Brooks, anong advice mo kay nanay? Mapapayo ko lang po sa inyo, Nay, yung pagsubok. Yung pagsubok na yan, hanggang sa mo dadalhin yun. Pero alam mo naman, meron tayong Diyos na buhay na hindi ka pababayahan. So, yung nangyari sa anak mo ay may nangyari na po. So, yung mga kagustuhan yun, may mga sana, may mga problema yung mga anak natin, sa atin.
So, masayahin siya. O yan, no? Ano po siya, magaling sa mga barkada. Uy, masaya siya, maano siya. Banda nila, magaling siya. Sayang. Bakit naman siya tayo? Dubating malubos maisip, no? Tapos may talent pa daw, nagko-compose. Bili ng kanta. Sayaw. Kailangan may kami na isa nangyari siya. Baga po, ginagaya niya sa masayahin siya, magaling siya. Sayaw niya sa naga. Sige na, ha? Importante. Ayan, ipagsubok. Pero, sa bandang huli, paalapasan mo rin po. Po na, nakikirami po na kami. Nay, maraming salamat. God bless. Tayo, nakikirami. Maraming salamat po sa pagsama. Please subscribe po Red Noveno, Lorne TV, Balsantos Matubang, Kalinga Prab, Atin the Vlogs. At pakisama na rin po si Kuya Brooks. Ayan, tsaka si Kaprom the Vlogs. Ayan, spread love. God bless. Bye-bye.